Magandang hapon po sa atin lahat. Ang mga nag-alay ng banal na misang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Ray and Maria Elena Bailon, Mark Oliver and Loida Cruz, Kasutomo and Digna Corahasi, Danilo Daphne Mangulabnan, Recto and Digna Pangilinan, Benigno and Adelaida Reyes, Eden Gonzalez, Michael and Emmy Gonzalez Malana, Romarico and Joy Gonzalez, Meli Reyes, Merlin and Felisa David, Danilo and Apo Aniway Bailon, Virginia Cao, J.M. San Jose, Resi and Feli Laksamana, Estelito Jr. and Aileen Malyari, Marcelino and Cristina Evangelista, Normita Babes Evangelista, Tony and Bel Reyes, George and Susan Alcazar, Edwin and Gigi Rivera, Simon Lim Jr., Santi and Ami Rivera, Saldi and Imelda Estolas, Rino and Luzana Luktu, Desa Joy Sale, Romero and Lolita Celso, Geo and Lina Leoni, Jose Roy and Linda Sagum, Javier and Cecilia Luktu, Severino and Norin Sagum, Gina Liwag, Joey and Ami Buko, Aldrin and Sharon Buko, Nene San Jose, Justin Canasa, Eloisa and Mike Majet, Antonio Mariano, Jory and Christy Malyari, Melvin and Mayela Canlas, Ellen De Leon, Raul and Medi Cacho, Susana Cunanan, Kunching Cunanan, Miller and Maricar Limhoco, Brian and Marivic Suarez, Loretta Bautista, Joel and Grace Santos, Mike and Edna Sanguyo, half dozen egg trading, Nar and Laarni Castro, Lito and Rosana Francisco, Romy and Pasing Reyes, Edgar and Lilibet Manango, Arnold and Evelyn Wigan, Carlos Michael Santiago, Leonarda Gonzalez, Adoracion and Serapin Malyari Jr., Ed and Lisa Abrenica. Pasasalamat ni Lucky and Erica David Cruz, Nerissa Cano, Cerisa Cano, Almario and Sol Ramirez, 3A's Kids. Special intention, Maria Teresa Blas, Macapagal Family, Richard and Maria Celeste de Guzman, Remy and Sita Maglangke, Mercelisa Cunanan, para sa personal na intensyon ni Erica at Lucky Cruz, Annie Rose Santo Tomas. Para sa paggaling ni Flor Eugenio, Kyla Mangyo, Chase Mangyo, Rose Mangyo, Kenneth Paul Mangyo, Camille Mangyo, Kevin Mangyo, Lucia Salazar Mendoza, Lucia Cruz, Maria Elena Bailon, Catherine Santos. Para sa pasasalamat sa kaarawan ni Ethel Valdez, Girly Mangulabnan, Henaro Leaño. Pasasalamat ni Enriqueta Jose, Chrising Mangulabnan, Leonor Lim, Roger and Epi Valdez, Pablo and Andy Ginto, Ed and Helen Pacheco, Maika Gonzalez, Ino and Violi Gonzalez, Simplicio and Edith Gonzalez, Susana Sagum, Elsie Cruz and family, Alfredo Valeroso and family. Para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Angelito Jr., Rustica Esperanza, Gregorio Jr., Crescencia,
Arceli Evelyn Rosario, Apolonio Wilfredo, Cristina Minerva Milencio, Lisa Merced, Edrelita at Reynita. Po sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Gregorio, Obet, Lito, at Perly. Hello, Mike. Hello. Hello. Panalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morosuwain ay tinagos ng patali ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhena, awa, inang liyan, inang dakila. Sa ating panalangin, ang pasasalamat ni Kapitan Virgilio Manalili at Sangguniang Barangay ng Paligi. Okay. Sa tulong mo, Birheng Liyak, nalunas na nasa hirap. Dalitain mo, iligtas ang
sasalay na bibihag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang lihag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahaba. Magsitayo. Mahal naming patrona, Maria, taong umahal, basbasan, lubusan. Hoy iyong tulungan, kilala at tunay, sa iyong makainahinga at sa iyong pagmamahal. Maria, taong umahal, basbasan, lubusan. Hoy iyong tulungan, kilala at tunay, sa iyong makainahinga at sa iyong pagmamahal. Mahal naming patrona, Maria, taong umahal, basbasan, lubusan. Hoy iyong tulungan, kumilala ng tunay, sa iyong makainahinga at sa iyong pagmamahal. Mahal naming patrona, Maria, taong umahal, basbasan, lubusan. Hoy iyong tulungan, kumilala ng tunay, sa iyong makainahinga at sa iyong pagmamahal. Mahal naming patrona, Maria, taong umahal, basbasan, lubusan. Hoy iyong tulungan, kumilala ng tunay, sa iyong makainahinga at sa iyong pagmamahal. Halinang ihandog ang misa sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama,
at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, kasama natin ang Diyos at mahal niya tayo. Maawain ang ating Diyos at mapagpatawad. Aminin natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat, gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Panginoong Diyos, kainan langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan at sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa puso ng mahal na Birheng Maria, ipinaghanda mo ng marapat na tahanan ang Espiritu Santo bilang tugon sa pagdalangin na mahal na Birhen para sa amin. Pagindapati mo kami maging handa bilang tahanan ng iyong kapurihan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal, sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, at sa ngalan ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harapan ni Poncio Pilato, iniuutos ko sa iyo, ang mga tagubiling ito'y panatilihin mong mabisa at walang kapintasan, hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. Sa takdang panahon, siya'y ihahayag ng mapagpalang Diyos, ang makapangyarihang hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan, ang nananahan sa liwanag na di matitigan. Hindi siya nakita o makikita ni numan, sa kanya ang karangalan, at ang walang hanggang kapangyarihan. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginooy papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Ang Panginooy ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang, lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Pumasok ka sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabutit, laging tapat kailanman. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Magsitayo po ang lahat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon,
dating ng dating ang mga taong nanggagaling sa mga bayan-bayan at lumalapit kay Jesus. Nang natitipon na ang napakaraming tao, isinalisay niya ang talinghagang ito. May isang taong lumabas para maghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik, may binhing nalaglag sa daan at nayapakan, at ang mga ito'y tinuka ng mga ibon. May nalaglag sa kabatuhan at pagtubo ay natuyo dahil sa kawalan ng halumigmig. May nalaglag naman sa dawagan, lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhin tumubo. Ang iba'y nalaglag sa matabang lupa, tumubo at namunga ng tig-iisang daang butil, at malakas niyang idinugtong, ang may pandinig ay makinig. Itinanong ng mga alagad kung ano ang kahulugan ng talinghagang ito. Sumagot si Jesus, sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit sa iba'y sa pamamagitan ng mga talinghaga, upang tumingin man sila'y hindi sila makakita at makinig man sila'y di makaunawa. Ito ang kahulugan ng talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang mga binhing dalaglag sa tabi ng daan ay ang mga nakinig, ngunit dumating ang dyablo at inalis sa kanilang puso ang salita upang hindi sila manalig at maligtas. Ang mga nalaglag sa kabatuhan ay ang mga nakinig ng salita at tumanggap nito na may galak, ngunit hindi ito tumimo sa kanilang puso. Naniwala sila sandali, subalit sa panahon ng pagsubok ay tumiwalag agad. Ang mga nahasik naman sa dawagan ay ang mga nakinig, ngunit nang malaon ay nadaig ng mga alalahanin sa buhay at ng pagkahumaling sa kayamanan at sa kalayawan, kaya't hindi nahinog ang kanilang mga bunga. Ang mga nahasik naman sa matabang lupay, ang mga nakinig ng salita, iningatan ito sa kanilang pusong tapat at malinis, at sila hindi tiyaga hanggang sa mamunga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang may pandinig ay makinig. At may pandinig kayo, narinig nyo ang greeting at naisip nyo, nasa puso nyo, at tumugon kayo. Maganda yan. Makinig, isa isip ang narinig, isa puso, isa gawa, para mamunga. At alam kong sanay kayong makinig. Kaninang 9 a.m., may meeting ang CWL sa Baliwag. Bumisita ako sumandali. Binilita ko lang sa kanila, magmimisa ko sa Virgen de la Merced Church dyan sa Bahay Pare. Ngitian sila. Sabi ko, mababait ba taga Bahay Pare? Hindi pa napupunta ron eh. Ay, Father, mababait po. Hindi po nangangagat. Ako lang po yung taga Bahay Pare na nangangagat. Si Sister Au. Yung isa naman, sabi, Father, nagturo ako doon. Mababait ang mga tao doon. Sanay sila ng Tagalog. Natagalog sa Father sila, pero sanay din ang Kapampangan. Sabi ko, maganda ba yung simbahan? Ay, maganda, Father. At itong simbahan ito ay bunga ng pagtutulungan ng mga taga rito sa
Birhen de la Merced, ayon na rin kay Sister Cynthia kanina. Talagang Father, generous. Generous. Pero sa CWL, sabi nila, meron daw ditong Dr. Alvin, Father, matulungin nyo. Yan. Pero hindi lang siya, kundi kayo. Dahil nahasikan kayo ng Diyos tungkol sa pagiging matulungin at tumutulong kayo. Nagbibigay. Ang nagbibigay, tatanggap. Magbigay ka't ikaw ay tatanggap. Siksik, liglig at umaapaw pa. At yun ay narinig ninyo. Isip nyo, isinapuso, isinabuhay. At nagbunga yung salita ng Diyos sa inyo. Awa, tiyak namang maawain kayo. Dahil natuto kayo sa, unay sa Diyos, pangalawa sa mahal na Birhen. Kasi sabi ng Diyos, yung kanyang salita, be merciful as your Father is merciful. Maging mahabagin kayo. Dahil ang inyong ama pala niyo yun eh. Ang inyong ama na walang iba kundi ang Diyos ay mahabagin. Matuto kayo sa Diyos. Magmana kayo sa Diyos. Matulad kayo sa Diyos. Lalo ang taga rito sa bahay pare dahil sa Birhen de la Merced. Mahal na Birhen ng awa. At alam niyo yung debosyon sa Kanya. Maraming beses na nakatanggap ng awa, ng tulong. Kaya, natutuwa kayo sa awa ng mahal na Birhen at isinasa buhay ninyo. At higit sa lahat, siyempre, dahil sa awa ng Diyos, awa ng mahal na Birhen, mas nalapit kayo sa Diyos. At yun ang gusto ng Diyos, yung malapit kayo sa relasyon sa Kanya. Pangit yung pinagaling ka, tinulungan ka, nakapasa ka, nakapagtrabaho ka, tapos wala lang. Nagpasalamat lang, pero hindi naman nalapit sa Diyos. Ang point ano man ang gawin ng Diyos sa buhay mo, sana malapit ka sa Kanya. Kaya Kanya tinutulungan para sabihin sa iyong, totoo ako. Mabait naman ako, lagi. Mabuti ako. Mapagmahal ako. Ang gospel po natin ay tungkol sa mga hasik. May isang manghahasik ng binhi. Marami siyang binhi. Lahat ng lugar, hinahasikan niya ng binhi. Kahit yung landas, kahit yung mabatong lugar, kahit yung madawag o madamo, at siyempre yung matabang lupa. 4 yung hinasikan niya. Pero siyempre, maraming nasayang. Hindi tumubo. O tumubo man hindi nagtagal. O tumubo man, nagtagal, hindi naman namunga. Pero, merong namunga. At ang bungay, tig-100. Kaya tuwan-tuwa yung naghahasik ng binhi. At ang tinutukoy ni Jesus dito ay, ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang hinahasikan ay lahat ng tao. Merong narinig ang salita ng Diyos, wala lang. Meron naman narinig ang salita ng Diyos, parang kabatuhan na may kaunting lupa. Tumubo, sa sandali lang. Natuwa sa salita ng Diyos, pero nung magka-problema na, magka-COVID na, wala na. Meron naman tumubo sa damuhan, na ibig sabihin ay tinanggap yung salita ng Diyos. Tumubo naman. Kaya lang, kasama ng salita ng Diyos sa puso niya ay yung hindi magagandang gawa. Mahal niya ang salita ng Diyos, mahal din niya yung layaw ng katawan. Mahal din niya yung sinasabi ng dyablo, pangaakit ng dyablo, mga tukso, mahal din niya. Salawahan siya. May asawa na, tumitingin sa ibang babae, at gumagalaw pa rin ibang babae. Hindi tapat, kaya hindi mamunga. Pero meron ay namunga ng marami. Pero ang gusto kong banggitin sa inyo ay, ano yung itinanim sa atin ng Diyos? Ang binhi ng salita na narinig natin, tapos
tinanggap natin sa ating isip, sa ating puso, at isinagawa. Mga halimbawa lang. For example, ang sinasabi ng Diyos ay, magpatawad kayo. Oo, maawain kayo, pero mapagpatawad ba kayo? Madalas sabihin ni Jesus yan, patawarin ninyo ang inyong kaaway. Hindi lang yun, mahalin nyo ang inyong kaaway. Patawarin nyo ang inyong kapwa. Lahat ba dito yung mapagsasabing, pinapatawad ko po ang lahat mula sa aking puso? Baka hindi. Baka may nagsasabi sa inyo na hindi kita patatawarin, kawawa ka. Wag po, masama po yun. Ang totoo po niyan, pag sinabi mong hindi kita patatawarin, kawawa ako. Ba't kawawa ako? Kasi nasa iyo yung sama ng loob, nasa iyo yung galit, yung puot. Wala kang kapayapaan. Para kang may lason sa iyong puso. Ba't ka magdadala ng lason sa puso mo? Makakasama sa iyo yan. Alisin mo yung lason ng hindi pagkapatawad. Makakasama sa iyo. Palahain mo na yung puso mo. Anong gagawin? Patawarin mo na. Total, pinapatawad ka ng Diyos eh. Total, pag nagpatawad ka, ikaw ang makikinabang. Kapayapaan ng puso. At saka pag hindi ka nagpatawad at dumadami kagalit mo, liliit ang mundo mo. Pag darating ka sa simbahan, makita may kaaway mo nasa harap. Gusto mong pumunta sa likod, may kaaway ka rin doon. Pupunta ka sa gitna. Liliit ang mundo mo. Pag kiss of peace, hindi malang saan ka babaling. Pag nasa lubong sa kalsada, iiwas ka. Pangit po yun. Magpatawad ka kasi nagkakasala ka rin naman eh. At humihingi sa Diyos ng patawad. Pero ang sasabihin at sa'yo ng Diyos ay, anak, pinapatawad kita, pero patawarin mo kapwa mo. Patawarin mo kami gaya ng aming pagkapatawad sa aming kapwa. Pag di ka nagpapatawad, paano ka papatawarin? Kaya una, magpatawad ka. Yang aral na yan ng Panginoon, ang may pandinig ay makinig, narinig mo, naisa isip mo, naisa puso mo. Ginagawa mo ba? Masasabi mo bang, Lord, lahat pinapatawad ko. At hindi lang po yon, lahat ipinapanalangin kong mapabuti nawa siya. Napakaganda na ng puso mo. Nahawa ka na sa Diyos. Natuto ka na sa Diyos. Nagmana ka na sa Diyos at matutuwa sa iyo ang Diyos. Patawad. Pagmamahal. Yun lang naman ang gusto ng Panginoon eh, magmahal. Dalawa lang naman utos eh. Ibigin mo ang Diyos ng buong mong puso, buong mong lakas, buong mong kaluluwa, buong mong isip. Ibigin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. Ang may pandinig ay makinig. Narinig mo, sinaisip mo, sinapuso mo ba? Ibigin mo yung kapwa. Iniibig mo ba talaga? Kung ito po itututuhanin natin, ang sarap sa mundo. Kaya lang po, hindi masarap sa mundo o hindi kulang sa mundo ang saya dahil kulang yung pagmamahal sa kapwa. Yung bang may nagkikir sa'yo, pumunta ka sa isang lugar, nakita, nakakunod ka, sabi sa'yo, ba't nakakunod ka? Masakit ang ulo ko eh. Tapos kukuha ng gamot, bibigyan ka. Nangyari po yan sa akin. Nagpunta ako sa isang parokya, napansin ng pare, nakahawa ko sa ulo ko. Tinanong, sabi ko, masakit ang ulo ko. Pagbalik niya, may gamot, may tubig. Yan. Gawin mo sa kapwa mo yung gusto mong magawa sa'yo.
Ibigin mo ang kapwa mo. Pero ginagawa ba natin? Nakita mo yung bata, nasa lansangan, nakaupo, tumutulo sipon. Pag tumutulo sipon mo, ano ginagawa mo? Pinupunasan mo. Pinupunasan mo ba yung bata? Kaya sinasabihan mo ba, anak, ito tissue. Ayan. Yun ang actual na pagmamahal. Gawin mo sa kapwa mo yung gusto mo magawa sa'yo, yun ang pagmamahal. Ang gusto ng Diyos, matuto tayo sa Kanya. Pero, ang maganda po ay, tanggapin mo sa puso mo na mahal ka ng Diyos. Gaya na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Alam nating lahat yon. Kaya sinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi ni Jesus, walang higit pang pag-ibig kaysa rito na ang isang tao ay mag-alin ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo yung mga kaibigan ko. Tinatanggap ba natin ang pakikipagkaibigan ni Jesus? Tanggap na ba natin si Jesus bilang kaibigan na nagmamahal sa atin? Yun po muna, matanggap mong mahal ka ng Diyos. Pero hindi lang dahil sa mga sinabi niya at mga ginawa niya, yung pagkamatay niya sa krus. Pagtingin mo sa krus, maisip mo agad, mahal ako ni Jesus. Diyan siya nagpakasakit para ialay ang buhay niya para sa akin. Pagliligtas at pagmamahal ang ibig sabihin ng krus. Pero ang hinihintay ng Diyos, masabi mo, mahal ako ng Diyos. Kasi sa buhay ko, ang dalas kong maranasang, tinulungan niya ako, sinamahan niya ako, pinatnubayan niya ako. At ang gusto kong marinig ng Diyos ay, Lord, mahal din kita. Sorry po, nagkakasala ako, pero talaga po, mahal kita. Yan. Pag ganyan, ipinunla ng Diyos ang binhi ng pagmamahal at tumubo sa isip mo, sa puso mo, sa buhay mo. Yan ang talagang ang may pandinig ay makinig. Hindi lang sa tenga. At panghuli, siyempre, awa. Virgen de la Merced. Bagay, nagustuhan ko yung sinasabi ni Sister Cynthia na kayo ay nagsikap na itong simbahang ito'y maipatayo. Ang maganda rito, wala man lang haligi sa gitna. Yan, klarong-klaro. Magandang tingnan. At pagdating mo sa harap, impressive. Ang ganda nung pasad ng simbahan, yung harapan. Ang ganda. Pero higit sa lahat, maayos kayo at marami kayo. Buti pinapayagan yan. Bagay may social distancing naman. Pero ang galing. Okay kayo. Yan ang maganda. Siyempre, pinakamaganda, malapit kayo sa Diyos at sa Kanyang nanay ni Jesus. At ito sinasabi ko sa inyo, huwag kayong matakot na mahalin si Maria kasi may mapipinta sa inyo. Mahal na mahal niyo si Maria. Tama po yan. Hindi magseselos si Jesus. Kasi hindi mo matatalo si Jesus sa pagmamahal sa mahal na Birheng Maria. Hindi. Kasi pag mahal mo, mahal na Birheng Maria, isa lang ang pagdadalan sa'yo ng mahal na Birhen, si Jesus. At isa yung katangi-tanging sasabihin sa'yo ng mahal na Birhen, dahil mahal ka niya. Natuto siya sa Diyos eh. Natuto si Maria sa Diyos, yung pagmamahal. Isa lang sasabihin niya sa iyo, gawin mo kung anuman ang sabihin ng anak ko sa iyo. Yan ang sinabi ni Maria sa mga katulong doon sa kasalan eh. Do whatever He tells you. Gawin niyo kung ano sabihin ni Jesus sa inyo. Yan ang mahal na Birhen, natuto sa Diyos. At ang mahal na Birhen ay siyempre maawain. Yung kanyang mga apparitions na napatunayan ng simbahan. Maraming apparitions na hindi pinapatunayan ng simbahan. Pero may mga apparitions na pinapatunayan ng simbahan. Totoo yan.
Lourdes, Guadalupe, Fatima, totoo yan. Pero lahat na yun ay nagpapakita na maawain ang mahal na Birhen. Ang sinasabi niya ay para sa kaligtasan ng tao, para mapalapit ang tao sa Diyos. At kayo, napalapit kayo sa Diyos. At kinaawaan kayo ng mahal na Birhen. Kahit marami nagdidebosyon sa Kanya. Pero siyempre, ang pagiging maawain ay una, binhing galing sa Diyos. Sinasabi ni Jesus, maging maawain kayo tulad ng inyong amang nasa langit. At ang mahal na Birhen ay maawain. Ang resulta nito ito. Hindi lang sa umpisa, kundi hanggang sa wakas na sabi ng anghel sa mahal na Birheng Maria, yung kanyang pagbati. Matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. Sana po masabi rin ng Diyos yan sa bawat isa sa atin. Bakit? Dahil tayo nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito. Isinasa puso ito, isinasa buhay ito. Sana sa wakas ng ating buhay, o kahit ngayon pa man, sana masabi ng Diyos, natutuwa ako sa iyo. Masabi ng Diyos, sinabi niya kay Jesus, ikaw ang minamahal kong anak. Lubos kitang kinalulugdan. Hindi siguro lubos, pero kinatutuwaan kita. Natutuwa sa iyo dahil isinabuhay mo yung ang may pandinig ay makinig. Pero hindi simpleng makikinig. Nakinig, narinig ang tenga, nasa isip ang narinig, at isinapuso ang narinig. Sa ngayon, ang panalangin ko lang, ito lang tatlong munang ito. Matulad tayo sa Diyos, una, pagkapatawad. Sana gano'n na tayo, mapagpatawad. Pangalawa, pagmamahal. Sana sanay tayo magmahal. At pangatlo, siyempre, awa. Natuto tayo sa Diyos at sa mahal na Birheng Maria at napalapit tayo sa kanila. Amen. Tayo po'y magsitayo. Tinuturoan tayo ni Jesus sa pamamagitan ng mga talinghaga. Si Kristo ang naghahasik ng mga butil ng salita ng Diyos. Tumugon tayo sa kanyang gawain sa pamamagitan ng ating panalangin sa Ama. Panginoon ng ani, maging butihin kayo sa amin. Panginoon ng ani, maging butihin kayo sa amin. Ang simbahan sa daigdig naway maging katulad ng mayamang lupa na nagbubunga ng tig-100 ani, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ng ani, maging butihin kayo sa amin. Ang mga pinuno ng ating bansa naway maglingkod sa pamamaraang kalugod-lugod sa Diyos at sa sambayanan, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ng ani, maging butihin kayo sa amin. Ang salita ng Diyos sa ating buhay naway wag sakalin ng mga hindi na itatamang mga ambisyon at pagkamakasarili,
manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ang ani, maging butihin kayo sa amin. Ang mga may sakit, naway madama nila ang mapagpagaling na kapangyarihan ni Kristo, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ang ani, maging butihin kayo sa amin. Ang mga yumao, naway masiyahan sa liwanag, kaligayahan, at kapayapaan sa kalangitan, at yaong mga nabibigatan sa pagdadalamhati, naway mapatatag ng salita ng Diyos, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon ang ani, maging butihin kayo sa amin. Tahimik nating ilahad sa Diyos ang iba pang kahilingan. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming makilala ang butil ng iyong salita at gawa sa aming buhay. Huwag na kaming magumon sa mga alalahanin ng mundong ito, bagkus maging aktibo kami sa paglilingkod at tuluyan ng mabunga ito ng masaganang ani. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Tayo po'y magsiupo. May nadala kaloob ng Ama, ang bunga na gawa at sa lupa'y mula, ipinagdarasal, tanggapin, basbasan, biyaya mong bigay, gawin niyo magligtas sa tanan. Pinapay kaloob ng Ama, ang bunga at sa lupa'y mula, ipinagdarasal, tanggapin, basbasan, biyaya mong bigay, gawin niyo katawan. Ang alak na dala, alak kaloob ng Ama, ang bunga sa sanga nagmula, ipinagdarasal, tanggapin, basbasan, maging iyong dugo, magligtas sa tanan. Pinapay kaloob ng Ama, ang bunga at sa lupa'y mula, ipinagdarasal, tanggapin, basbasan, biyaya mong bigay, gawin niyo katawan. Alak na dala, alak kaloob ng Ama, ang bunga sa sanga Magsitayo po ang lahat. ipinagdarasal, tanggapin, basbasan, maging iyong dugo, magligtas sa tanan. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahandog
ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria, nandi bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpagindapat na kalugdan mo ng aming paghahain. Sa ikapagkapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming ginigunita ang kapistahan ng mahalin ng Diyos, ang Birheng Maria, bukod mong pinagpala sa babaeng lahat, ang mahal na Birhen totoong mapalad, na iyong piniling maging ina ng iyong anak, nung isugo mo siya bilang aming Mesiyas, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isnilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, puspos ng walhati ang langit at lupa. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamamagitan ng iyong Espiritu, kayo naman banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagkapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. sa krus mo at pagkabuhay, kami nagubos mong tunay.
aming mga anak, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose ang kanyang kalinisan esposo, kaisa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagkupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang nagkakatipong mga anak ng Diyos, awitin natin ang panalangin itinuro ni Jesus. Inihiling namin kami iadya sa lahat na masama
Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa'yo nagmumula ang Kaharian at kapangyarihan at kaluwalhatian magpasawalang Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayin mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbatean tayo ng kapayapaan. Peace. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Narito ang Panginoong Jesus na nagmamahal sa bawat isa. Mapapalad ang mga tumatanggap sa Kanya. Panginoon, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay, at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito, at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin.
at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen.
Curatio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipaghadya mo kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan. Katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng makapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng mabiyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nag-aaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Pedro Pio ng Pietrelcina, San Juan Pablo II, Santa Madre Teresa, San Serapion, San Pedro Nolasco, San Jose, Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming pagkasalo sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagkaparangal namin sa mahal na Birhen de la Merced at pagtulad namin sa Kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Tayo po'y magsiupo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Viva Nuestra! Alam niyo po, isang napakagandang at napakamakabulohang gabi ang ating misa ngayon. Bakit po? Dahil po, pinagsisikapan po natin mula last year, pinagsikapan po natin na makapagmisa dito ang kura ng Baliwag ng parokya ng San Agustin ng Hippo at ibang pari mula sa Bulacan, lalong-lalo na sa Baliwag. Bakit po? Dahil po, alam po naman natin
sa kasaysayan ng ating parokya. Ang ating pong parokya ay nanggaling, no? Ay anak ng dating sakop ng parokya ng San Agustin ng Hipona sa kabayanan ng Baliwag, Bulacan. Kaya nga po bilang pagkilala po sa parokya ng San Agustin ng Hipona ng Baliwag, Bulacan, tayo po ay nagdiriwang ng banal na misa, pasasalamat sa Panginoon. Kasama po ang kura o mga pari po ng mismong parokya ng San Agustin doon po sa Baliwag. Sabi ko nga po kay Father kanina, ito po ay nanggaling, ang parokya natin ay nanggaling sa San Agustin ng Baliwag. No po, ito po ay dating sakop po ng inyong parokya, Father. So, isang malaking karangalan po sa amin at isang malaking biyaya at kagalakan na makasama po kayo. Ang kura po ng parokya ng San Agustin ng Hipo, si Father Narciso Sampana po. Palakpakan po natin siya. Maraming salamat po, Father Among. At sana po hindi ito ang huling pagkakataon, kundi marami pang pagkakataon ang pakikipag-ugnayan ng parokya ng Nuestra Señora de la Merced sa Mother Parish ng San Agustin ng Baliwag. Muli po si Father Nursing Sampana. Maraming salamat po. Welcome po kayo sa aming parokya. Nagpapasalamat po tayo sa ating mga kapatid na nagalit ng asiwa sa misang ito. Ang ating pong mga kapatid mula sa Barangay Paligi, pinamumunuan ng ating Kapitan Manalili, 10 po ng kanyang mga kasabahan at ang ating mga Chapel Pastoral Council officers and members, pamumuno ni Ate Aida Manyo. Sa ating po mga kapandangguhan at kabataan ni San Andres ng Paligi, sa ating mga kapatid, mga kaanib ng Kapatirang Divine Mercy, kasama po ni Apo Conching, advance happy birthday po Apo Conching, at ang ating mga gabay-lakbay ng Birhen ng ating mga galak. Palakpakan po natin sila. Bukas po ang mga ating mangangasiwa sa ating pagdiriwang at mag-aalay ang ating mga kapatid sa Barangay Santo Niño, CPC, Barangay Bisal Santo Niño, Sanggunian, Komite Kabataan at Pandangguhan ng Santo Niño de Bisal, Damas de Nuestra Señora de la Merced, Apostoles, mga Apostoles at Parish Youth Ministry. Ang misa po ay pamumunuan ni Father Norman Arce, Parish Priest ng St. Jude Tadeus Parish sa San Fernando. Gaya po ng ating nakagawian ng pangunang misa, bilang pong pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kapatid, lalong-lalo na yung mga na-COVID po, lalong-lalo na yung mga lubos na nangangailangan, tinatawagan ko po ang ating Hermanidad 2021, pinamumunuan ni Boss Ray Bailon, kinakatawan ng kanyang anak, si Rap at si Ate Loida de Leon Cruz, 10 po ng kanilang makasama sa Hermanidad, Ita Shirley, at ni Ate Cynthia Sagum, ang Vice Hermana po, nandiyan po ba? Vice Hermano, si Tito Boy Pax Gonzales, Sherwin, anuin mo muna yung daddy mo. Okay. So, representative po ni Ginong Gonzales. At ang ating pong CPC sa Paligi, Ate Aida, 10 po ng ating Kapitan Manalili. Pakitanggapan niyo po ining dita kasaw ng parokya, kambi na po ng CPC, para po kareng may COVID tamong kapatid. Po. Bago po yan, mamaya po paglabas po natin, sana po ay i-practice din po natin yung social distancing, yung nasa
yung nasa loob po ay umupo muna. Pagkatapos ng pagdiriwang, mauna pong lalabas yung mga nasa hulihan. Salamat. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, ex nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordia oculos, Ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. tulong mo, Birhenia, nalunas na nasa hirap, nalitayin mong iligtas ang sasalay na bibihan. Puso mo mahabagin sa Kristiyano inaalipin ng mga morong suwain ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Berena, awa, inaliyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Berena, awa, inaliyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo tayo, mahal tayo ng Diyos. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra!
Merced, mahal na Belen ng awa, inang niya, inang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Belen ng awa, inang niya, inang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Belen ng awa, inang niya, inang dakila, ipanalangin